Butter, naririnig kita dyan. Usi! Butter! Na hindi lahat ng gusto mo ay makukuha mo. That's it. Hey Bird Fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, ito na po yung mga questions nyo. Sasagutin ko na po yung mga questions nyo sa giveaway ko nung January. Thank you so much guys sa mga sumali po sa giveaway. And don't worry, may mga giveaway pa rin po tayo parating soon. So without any further ado, let's get on to the video. Yung mga pare-parehas guys na mga tanong, i-ano ko na lang siya para hindi siya paulit-ulit na sinasagot ko, okay? Ayan. From Irish Joyce Carman, what is your favorite moment from 2018? Favorite moment ko was when I passed the NCLEX. Nakita nyo na siguro yung vlog ko guys when I passed the NCLEX. Sobrang happy po si Madam. SNL Christian Anthony, who inspired you to become a vlogger and what is the biggest mistake that you made? Inspired me to become a vlogger is madami actually. Si Ray's actually siya yung pinapanood ko before I started again kasi nag-stop ako mag-vlog. And then naalala ko noon si Ray's nung nagsisimula pa siya. Yan nga sabi niya, di ba, nag-message siya sa mga tao. Isa ako sa mga na-message niya noon. Nung nakita ko na nag-start ulit siya, kasi di ba nag-stop siya. Nung nakita ko na nag-start ulit siya, yun, nag-start ulit ako. Siya, yung isa sa mga nag-inspire sa akin para ipagpatuloy yung pag-YouTube. What is the biggest mistake that you made? Hindi ko alam eh. Hindi ko pa nare-realize kung ano ba yung mga biggest mistake ko. Kasi parang, kasi guys, lahat ng plans ko, pinag-pray ko talaga sa Panginoon. Before I make a decision, pinag-pray ko naman talaga. So far guys, wala pa naman yata akong pinagsisisihan or parang biggest mistake na inaano ko sa buhay ko na decision ko. From Red Fox, love ya, sabi niya, love you too. I have 2 questions for you. If you have to be a mythical creature, who would you be? And gusto ko guys, mermaid ako kasi nga sabi ko sa assumptions video ko, mahilig talaga ako sa beach. So, gusto ko sa mga mermaid kasi sexy sila, lagi sila sa beach. Diba? If you will go to another planet and you have to take only 3 things with you, you can choose living things daw. What would they be? Hello, grabe naman. 3 things with me. Kukuha ako ng oxygen tank. Nurse na nurse. At least makasurvive man lang ako ng ilang oras. Tapos, syempre, dapat nakasuit ako na yung safe. Yung parang pang-astronaut talaga. Yun. Eh, syempre, may oxygen na yun. So, isa lang pala yun, yung astronaut na suit. Yun. Tapos, gusto ko madaming tubig. Yun. Sobrang dami ng tubig. And then, pangatlo, di naman niya sinabi. Gusto ko yung parang sa ano bang movie na nga kasi yun, naiwan yung lalaki sa Mars. Yun. Gusto ko yung may parang ganong bahay. Para safe ako. 3. From Ann Artillero, my question is, if there is one time or one moment in the last year or month that you would change, what moment would it be and why? Siguro yung time na pinabaksin ko si Butter. Kasi, nag-positive nga kasi hindi ko kasi na-upload na yung vlog guys regarding Peanut na nag-positive siya ng distemper. So, kapag nag-positive ng distemper yung isang aso, so ibig sabihin, possible din na nagkaroon na rin si Butter. And then, yung isang vet kasi guys, sabi niya vaccine para mahabol pa if ever. So, na-vaccine siya ng 5-in-1. Tapos, nung dumating yung isang vet, ang sabi, bigyan na din daw ng Can Globe D, yung para sa gamot ng distemper. So, na-start yung dalawang yun. So, parang hindi match. Na-realize ko lang din nung Tapos, nung time na ng second dose kasi ng vaccine ni Butter, may sakit siya. Tapos, after a week, tsaka ko ulit siya pinavaccine. After 3 days, guys, ayun na, may muscle twitching na siya. So, if I had only a chance to bring back everything, hindi ko napapavaksinan si Butter. Ipapaano ko na lang siya, yung medication na lang niya, yung injection nila for 1 week kasi ayun, feeling ko dahil sa vaccine kaya niya nakuha yun kasi live attenuated kasi yung vaccine guys, buhay yun ng mga virus na pinahina lang, mahina na yung resistensya na niya nun. So nag-attack lang din yung mga virus sa kanya. So that thing I would change kung may chance, di ba?
From Janine XX, what are your New Year's resolutions? Actually, wala akong New Year's resolution. Guys, ngayon ko lang na-realize, nung binabasa ko yung mga questions nyo, wala akong plan for the 2019. Aside from, gusto ko lang i-try ulit na ipagpatuloy or tapusin yung masters ko. Kasi naiwan ko na lang is a thesis, writing ko na lang. So, yun lang yung parang plan ko. But for the travel, for everything, parang, I don't know, parang wala akong hope for 2019 when I was reading your comment. Parang sabi ko, nga, wala akong plan for 2019. Yun lang yung for masters ko lang. So, I don't know yet. Tingnan ko pa kung anong mangyayari for this. Kasi nung 2018 talaga, before mag-start ng 2018, plan ko na lahat. Alam ko na lahat yung gagawin ko, guys. So, for the 2019, chill lang tayo. Let's wait for some movement sa mga results na inaantay natin. From Jen Lux, kung mabibigyan ka ng pagkakataon na makapunta sa isang bansa sa isang araw ng libre lahat ng mga gastusin, saan ito at bakit? I want to go to Edmonton, Alberta, Canada po, ano. And sa Canada, guys, kasi nandun yung pamangkin ko, nandun yung buong family ko. So, kung for one day, gusto ko doon, hindi dahil gusto ko ma-experience yung snow. Kahit doon lang ako sa airport, gusto ko makita ko lang sila. Miss ko na rin naman sila, kahit ganun yung mga kapatid kong, mga bully. Miss ko na yung pamangkin ko, guys. If you've been watching us for the last 3 years, ayan, kasama ko laging nagbablog yung pamangkin ko. And now, she's really good in speaking na parang sobrang galing na niya, guys. Parang vlogger na talaga siya. Yun nga lang kasi walang nag-upload ng mga videos niya. So, gusto niya pumunta ako doon para daw may mag-edit and mag-upload ng mga videos niya. So, yun. I wanna go to Canada. From Jelay sa Balboro, if you are not a vlogger, what do you think is your job? Actually, may trabaho naman ako. Sideline ko lang po yung YouTube. I'm a nurse sa isang hospital. So, yun, nurse. I can't imagine myself pa na full-time YouTuber. Hopefully, someday, one of these days, tingnan natin kung magiging mas stable siya kaysa sa trabaho ko or ano ba. Kasi guys, hindi ko kasi pwedeng bitawan yung nursing pa sa ngayon kasi may inaantay pa akong papers ko. I don't know yet. Pero, YouTube is one of my relievers. So, pag na-stress ako, parang kahit maghapon ako nagtatrabaho para sa YouTube, kahit maghapon ako nag-film like this now, pang 5th video ko na to na film, okay lang sa akin, guys. Kahit di ako kumain, okay lang. Pero, yung give up yung trabaho ko para sa YouTube, hindi pa pwede sa ngayon. From Janeline Alonzo, yes, kilala ko tong batang to. Yes, bongga ate, paano po kayo nahilig sa mga makeup? Lagi tong nagko-comment sa mga videos ko si Janeline Alonzo. Paano po kayo nahilig sa mga makeup? Actually guys, dati hindi talaga ako marunong mag-makeup. Wala akong kahilig-hilig sa makeup. And then dahil nga sa nag-YouTube ako, hindi naman pwedeng humarap ako sa camera. Yun yung iniisip ko dati guys. Hindi ako pwedeng humarap sa camera na hindi ako naka-makeup. Kasi lahat ng nag-YouTube, naka-makeup. Not knowing na in the future pala, ayan, bagong gising ako, nagpa-vlog na ako, diba? So yun. At saka guys, ang dami ko kasing ina-attenda ng mga events na kailangan din na syempre nakapustura ka din or nakaayos ka din. So, yun, ko na rin, nahiligan ko na rin mag-makeup. Sino po ang favorite YouTuber nyo? Favorite YouTuber, si Yeng. Gusto ko talaga si Yeng. Kasi, kung sa celebrity si Yeng, tsaka si Alex, tsaka si Tony. Si Tony sobrang seryoso dun sa channel niya. Gusto ko yung mga life lessons as well as Yeng. Gusto ko yung life lessons nila ng mag-asawa. Pag kay Alex naman, gusto ko yung pampachill lang. Ganyan. Tapos gusto ko si Rayz. Kapag lifestyle naman, yung tipong yung makatotohanan, yung tipong easy to reach lang. Si Yeng, si Chinky, ganyan. Tapos kapag sa mga reviews naman, si May Layug, tsaka si Ann Klutz, ayan, yung mga yan, gustong-gusto ko yung mga YouTuber na yan. Ano po ang favorite nyong lipstick? Ang favorite ko na lipstick as of now, nasan na yun? Is this one guys, the one on my lips right now. This is the Nichido na Velvet Matte Lip Pencil. It's not because of the quality, but because of the color. Ito. Kung meron lang sanang guys, yung liquid matte lipstick na ganito yung kulay, kasi mahilig ako sa mga ganitong kulay. Nakakaputi kasi siya ng ng ipin. So, gusto ko tong kulay na to. Yun nga lang kasi parang satin. Matte naman siya pero parang hindi. Ayan. Gusto ko yung ganitong kulay, guys. Yan yung favorite ko na lipstick. From Georgine Claire, anong life realization mo po
for becoming a vlogger. More powers. Thank you so much. Life realization ko mula nung nag-start ako mag-YouTube. Kasi nakikita ko dati guys sa YouTube, sabi ko, ang perfect naman ng life ng mga to. Kaganda ng mga feed nila sa Instagram, ang gaganda ng mga binivideo nila, binavlog nila, ganyan. Sabi ko, ang yayaman naman ng mga tao na to. Kaya hindi rin ako magtataka guys na sa mga assumptions nyo, may mga nagsabi na mayaman ako. Ganyan guys, na mayaman yung mga YouTubers. Lahat ata ng mga YouTubers na pinanood ko yung mga assumptions guys, may nagsasabi na mayaman. Guys, yung natutunan ko, hindi lahat ng nakikita mo is totoo, and hindi porket gusto mo, makukuha mo. Yun, kasi hindi lahat ng nakikita mo dyan, totoo lahat yan. Kasi may mga things talaga na itinatabi para mas maganda lang yung feed, ganyan. So, wag kang... Kasi kaya isang reason din, guys, na nag-stop ako dati sa YouTube. Kasi masyadong na ako nahuhu. Like, naiinggit na ako sa mga nakikita ko online na bakit hindi ko makuha yung mga yun. And then, after a year na nag-rest ako, that's when I realized na kahit ganito yung mga contents ko, yung parang hindi siya pang mga mayayaman, ganyan, madaming manonood kasi actually, yung mga nanonood sa akin, mas mahilig sila sa mga affordable things lang, ganyan. So, yun, magpakatotoo ka, and then, hindi lahat ng bagay na nakikita mo online ay totoo. Hindi lahat ng lifestyle nila na ganyan totoo. And pangatlo, na hindi lahat ng gusto mo ay makukuha mo. That's it. From Fluffy Anika 123, sabi niya, may mga questions siya dito guys, pero yung hindi ko pa nasasagot yung sasagutin ko. What are your travel plans or where are your travel goals this 2019? Guys, gusto ko sana every year may out of the country ako na travel, pero as of now, wala pa akong naibubuk. Kasi parang wala akong ganang parang wala pa akong ganang mag-travel ngayon. Pero this March, meron kaming pamumundok. May hiking kami at sana po hindi drawing team. Ayun, meron po kaming hiking, tapos hoping for beach travel naman with a different group of friends naman this May. Pero yung out of the country, titingnan ko pa guys, kasi yung budget natin, sabi ko, kung mag-out of the country ako ngayon, hindi ko na naman matatapos yung masters ko. So, kailangan kong tapusin yung masters ko pa. Hindi ako mag-out of the country ngayon. Unless mother may mag-sponsor. From Shaira Francisco, sabi niya, kailan po kayo nagsimula mag-vlogging? Actually, I started 2012, pero iba kasi yung content ko guys, parang more on about scrapbooking. Kaya lahat yun naka-private na. And then, bumalik ako sa pag-YouTube nung 2015 or 16. Yan. Parang 2016 yata, kung hindi ako nagkakamali. Parang ganun. Doon ako bumalik kasi sabi ko, it's time to have something na pag-abalahan ko na naman. Kasi, you know, during those times, life was so hard. Yun guys. From Kim Patriarca, I love you ate. Sabi, I love you too. Thank you so much. God bless po. Question ko po, ano po skincare routine nyo? Guys, gawan ko na lang kayo ng video. Let me know down below. Or hindi, gagawan ko na lang. Kasi nabasa ko madaming madaming nag-request ng skincare routine. Kagaya na naman ni Camille Manlapaz, skincare routine na naman. Ito yung gusto ko na tanong. From Gia Lorenzo, gaano mo kami ka-love? Syempre, love na love guys. Sobrang thankful ako sa mga subscribers. Kahit sa hindi subscriber na nanonood sa akin. Kasi actually, mas madami pang nanonood sa akin na hindi subscriber. Yun guys, sobrang nagpapasalamat ako. Kasi yung, alam mo yung manonood ka ng kahit 1 minute of my video, yung mag-spend ka ng 1 minute of your time for me na hindi mo naman ako kilala, and you will make an effort pa para mag-type, para mag-leave ng mga good things sa comment box, really means a lot to me guys. So, thank you so much. Sobrang love na love ko kayo. Hindi nyo lang alam guys na kapag nababasa ko yung mga messages nyo, parang na-uplift ako na, lalo na kapag down ako na, may mga taong nagmamahal sa akin dyan, na hindi lang yung mga taong nega ngayon, yung ano sa buhay ko. Love na love ko kayo guys, and sobrang nagpapasalamat talaga ako sa inyo. From Roan Olabario, what
who is your motivation to do vlogging? Motivation to do vlogging, guys, kapag nag-vlog ako, gusto ko kasi, dati kasi nagda-diary ako, but now I am vlogging. And dati kasi nag-scrapbook ako. I saved the memories in a scrapbook. Ngayon naman, guys, sabi ko nga, yung sa relationship ko ngayon more on online siya. So, there will come a time na kahit yung mga anak namin pagdating ng araw, 'di ba, makikita nila yun, hindi mawawala kasi yung yung mga videos na yon sa YouTube. So, lahat kasi kapag sa scrapbook kasi, guys, yung mga magaganda lang yung ipiprint mo, tapos parang limited lang siya. Unlike kapag online, sige, video mo lang yan, ganyan. Lahat ng negative and positive, lahat ng pag-evolve ng mukha namin makikita. Si Baby Kels nag-evolve, nakikita namin. Sa mga vlog. So, yun, guys, yung parang gusto ko nag-vlog kasi nasi-share ko yung creativity ko, yung mga ideas and knowledge ko, and of course, to save memory of the things that we did during this, mga activities namin. What is your greatest struggles in vlogging? Hay nako, guys, alam nyo ba kung bakit film ako ng film ngayon? Kasi gusto ko pagdating ng internet, may mga i-upload na ako na dire-diretso kasi 2 weeks na wala naman kaming internet, guys, dahil sa PLDT. So, yun po yung struggles. Sobrang hirap ng internet. Guys, I can sacrifice my time kahit kulang ako sa tulog. Kahit from 3 to 11 PM duty ako. Pagdating ko ng bahay ng alas 12, mag-i-edit pa ako niyan. Kaya kong matulog ng alas 2 ng umaga, tapos duty ulit ng 7 AM. Kaya ko yun gawin, guys, pero yung internet talaga yung hindi nakikisama. So, kaya po yung scheduling po natin, hindi siya laging nasusunod. So, yun yung struggle ko. Yung magkaroon sana ng maganda na internet connection dito. What can you say to the people who do not believe in your ability to do vlogging? Alam mo, yung mga yan, sa totoo lang ha, yung mga yan, yung mga hindi naniniwala sa'yo. Ngayon, hindi ka nila paniniwalaan, lalo na if you're starting, na parang binubuli ka nila, ganyan-ganyan, na ano ba naman yung pinagagawa mo, ganito, ganyan. So, huwag mo lang silang pansinin, kasi in the end, magtatanong na sila sa'yo kung paano mo ginawa yung pag-YouTube mo. Magtatanong na sila sa'yo kung paano ka kumikita sa YouTube. Promise, I've experienced that. Huwag mo lang silang pansinin, darating din yung araw na, ay nako, magtatanong ka rin sa akin. From Mona Lisa Bordo, ito, guys, nasagot ko na ibang questions niya, pero hindi ko pa nasagot. What makeup brand you love the most? Guys, mahilig kasi ako sa mga local brands, so I really love Everbilena kasi sobrang magaganda yung mga products nila, tsaka sobrang mura din. Affordable sila, guys. Yun yung pinaka-favorite ko. Tsaka widely available kasi sila. So, gustong-gusto ko yung Everbilena. From Bea APC, hello po, I'm joining. What is your favorite brand of lipstick and why? Favorite brand ko, guys, this one is the Nichido again, and of course, I have also a favorite liquid matte lipstick from Everbilena. So, ito po yung mga gusto ko kasi mga mura sila. And PS, I also live in Pangasinan po. Hello sa mga taga Pangasinan po. From Sushi Papa, what is your biggest lie ever? By the way, I enter your giveaway. Biggest lie, when I'm saying that I'm okay, ay hindi naman talaga ako okay. Yun yung mga tipo na pa-effect ng mga pa-feeling strong. Ito, guys, from Lovely Zamujo. Sagutin ko na lang, hindi ko pa nasasagot. Sabi niya, what are your equipments when filming a video? Guys, ang ginagamit ko is my phone, which is the Sony XA Ultra. Tapos naka-tripod lang ako. Ang pailaw ko, DIY, guys. Pipilm ko lahat yan bago ako mag-change ng mga equipment ko. Tapos, ito lang, yung table ko. Ito, tapos may pa-reflector, din ako dito. Yun lang, guys. I'm just using my phone for about 2 years na. Almost 2 years na ako nag-vlog. And yung phone ko lang yung ginagamit ko. So, i-film ko na lang, guys, kapag gusto nyo yung mga DIY, paano ko ginawa. Para sa mga nag-start pa lang mag-YouTube. From Lovely Dela Torre, my questions on your Q&A video, ano po yung best service na mapaprovide nyo with your readers or viewers? Best service, guys, is just to tell you the truth sa mga reviews ko, kasi alam ko pumupunta kayo dito, guys, na sa mga reviews ko din, especially skincare. Kasi, guys, walang kwenta na magre-review ka na hindi naman totoo yung sinasabi. So, I just want to tell you the truth, and of course, i-share ko din yung knowledge ko when it comes to the nursing something, yung mga ganyan. Ano po yung most challenging moment in your vlogging journey so far? Guys, nung December, sabi ko, di ba, mag-upload ako everyday. Hindi ako nakapag-upload kasi dahil sobrang bagal ng, wala kaming internet ng 2 weeks na naman yun.
yun, yung mga struggles ko talaga, walang internet, tapos meron pa yung time guys na yung laptop ko hindi na siya gumagana kasi nasira na din yung saksakan niya, hindi na gumagana, so nag-antay pa ako na dumating yung pamalit sa saksakan niya, yun yung mga ganong struggles ko guys. So yun lang guys for this part 1 of this video. I don't know if I still gonna do the part 2. Let me know if you want more question and answer portion for this video guys. And yeah, sige, gagawin ko yung part 2 para lahat naman kayo ma-feature ng mga question nyo. And of course guys, if you want to be featured in our next Q&A video, please leave your question in the comment box down below with the hashtag Q&A with Mia. Yan na lang guys, para madali ko lang siyang ma-search. So yun lang guys, I hope you learned something from me today at I hope mas nakilala nyo pa ako ng deeper, ganyan, deeper portion. So if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, that is JoyOfMia. And thank you so much guys for subscribing and for staying and for watching my videos. Until then, I will talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.